Tapos na. Lumalaban pa pre, wag ka muna Ayun, Dilaw. Awit. Wala na, mahina na yung dilaw. Patay yung dilaw. Patay itong mga ipa yung itim. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayun, sup mga Aji. Good morning po sa inyong lahat. God bless po. Maraming salamat at yung tournament namin natapos din. And yun, successful po yung tournament. Nag-enjoy lahat. And may laro kami ngayon kasi mga pinsan ko. Pre, ito, pakita ko na lang. Ayan, mga pinsan ko. Dinalo tayo dito. Tapos yung kaibigan niya, si B-Boy, si Iggy, Stephen. Saka to, pamangkin ko. Si Mami. Mami Reggie ko yung taga Dubai. Yung pinapati ko. Tapos Tita Ao ko. Subscribe now. Si Mama naman. Si Mama din. Mama miss ko. Tapos yung pamangkin namin, si Enzo. Kung nakikita niya tong bata na to, nasa vlog ko lagi to. And yun, ang laro na ngayon, is ito mga Aji. Pipili sila dito ng gagamba. Nailaban ko rin sa tournament to, sa collab. Eh, nasa kanila na yun, paswertihan sila ng pili. Pakita ko lang sa inyo hindi na natin papakita yung salmon. May salmon kasi dito, pero yung normal na gagamba. Pipili sila dito mga Aji. Tapos ang paglalaroan namin, yan, pipili sila siguro, tagdadalawa sila or ano. Tapos ang paglalaroan namin ito, yung ruweda na yan. Bibidyoan ko sila. Alam niyo naman, basta enjoy na natin kasi to mga bata sa syudad to. Subukan natin kung ano na maglaro pa ng gagamba to mga to. Pero mga pinsan ko pa to, pinsan ko. Ayan to yung pamangkin natin. Si Mami, ayan. Saka sa tito ko pala. Mamimili din kami, pwede? Di na. Dagdag. Tapos yung tito ko pala, tito ko taga Dubai. Yun, God bless sa'yo, Tito Jojo. Gusto kasi nagpabati si Tito. Jersey pre, pa ito yung jersey. Jersey daw, jersey ng pinsan ko. Jersey ng Sa pinsan kanya ko. eh. to Ayan, Tito Jojo. Oo. Yan, naagduma. Yun mga Aji, sana mag-enjoy kayo. Yun, umpisa natin, papiliin ko na sila dito and then imamatch namin, pakita ko rin sa inyo kung paano sila mamili. Okay, yun lang. Lapit ka ba sa pre? Yan mga Aji, Joseph, sa si Ian. Ano pa pre? Stephen. Si Ian Joseph, pinsan ko. Yan, paglalaban nila. Ano paglalaban? Pakita nyo mo sa camera pre, pakita nyo sa camera pre. Sa akin pre. Dito, pakita mo muna, Mims. Hay! Yan, nakita nyo naman yung galaw mga Aji. Tapos Ito, yun, pre. Maliit lang. medyo may kahabaan to. Mas lamang to tingin ko. Pero game. Pare, stick mo yan. Maliit na. Ayun! Sulong, mga kapatid! Awit. Saglit. Kasi isa pa. Matras. Baka di mo maano ta. Masa na? Masa na iyo? Yan. Kaya si B-Boy na yung hawak kasi yung mga gagamba, hindi namin mapag-ano sa Roweda talaga. Matagal talaga to mga Aji kahit saan kayo pumunta dito. Dito, Bibs. Parang dito, Bibs. Ayun! Sinong laglag? Sa kanya, akin yung maliit. Akin yan! Laglag yung sa'yo, B-Boy. Laglag yung sa'yo. Laglag yun sa'yo. Laglag yun sa'yo. Laglag yun Gusto sa'yo. mo rin sa akin, pre. Sige lang pre. Laglag Lapit yung talaga. camera yun. Kapit na sa dita. Yung sa kabila. Ready ka na rin. Yan na mga Aji. Tapos na to. Ayun na, talo ka iyan. Uy, wag! Huli na. Huwag galawin. Huli na mga Aji. Tapos na. Lumalaban pa pre, wag ka muna Ayun, nakagat ang puwet. Awit, wala na. Tapos. Champion! Matay. Isa pa. Dalawang laglag pa lang. Si Joseph, isa pa. Oh, balik mo na. Balik. Malay mo, nahilo din ang agad. Nagagat na talaga. Yung Nagagat ano? na talaga. Paa. Pareho may kagat. Ano? Parang may juice. Pare, parang comeback Hindi, isa puwet yung akin, tol. Success ang Ito sa'yo, laban. pre. Wala, talo lang talaga. Tatlong Talo ka laglag. na. Patay mga days. Tapos Lock ang na. boxing. Ito yung Joseph. Si Joseph yung panalo. Stephen. Nalilito ako sa pangalan. Joseph sa Stephen. Yung pinsan ko, Joseph. Yun.
Snappy to, pre. Snappy, o dalawa naman, yung kabila naman, kabila naman. Yung ikaw sa amin pa rin? Sa inyo naman, tag-isang gagamba naman. Tago mo muna. Sinong manalo sa inyo? Yung mananalo din dito sa Paris dito, sila maglalaban. Sige. Ubus ang gagamba. Kawawa yung Tapos nag-isang gagamba na lang mamaya. Kung sinong pinakagusto nyong ilaban, yun na yung ilalaban nyo. Para to, patay na to eh. Wala na yan, Dibs. Tabi mo na yan, Dibs. Awit na to. Tabi na natin to No, mga G. malaki. Medyo malaki. Stroke to. Pare. Ganun talaga mga G. Tinatapon ko kasi siya dito kasi gawa ng pag nabuhay sila, tatakas na sila. Mas mga binabato ko nga dyan sa mga G sa laman na yan kasi yun. Kasama na pakawala ng gagamba. Ang pinsan natin, pumunta sila dito. Medyo maganda-ganda ng laban to, tol. Ang laki nito pa rin, no? Tanong itim pa rin. Stickin nyo na pre. Pag ano, stickin nyo na. Kasi ang problema talaga dyan, ito na. Kasi ang problema dun sa may ruweda, matagal po talaga. Alam naman natin lahat yan gaano kahirap magpalaban sa Parang ruweda. snappy ata talaga ako mamili Sika lang to. Na. Pero lalaban yung pre. Lalaban hanggang patayan yan sa tingin ko. Kasi pareho-pareho ang gagamba ko yan. Harap ka dito, B-boy. Harap ka dito, yan. Dito. Paharap ka na sa camera, pre. Yan, ganyan. Tapos ilalagay niya dito sa may kabila. Baliktad yung nilalagyan, Pare. Hindi ko nakita. Baliktad pinaglagyan. Dito mo na ilagay, pre. Huwag na doon sa kabila. Ayan, para makita ako. Naku, sinakmal na. Pare, asan na yung gagampo mo, Ano? pare? Sino ka? Pare, asan na yung gagampo mo, pre? Ano ka? Tay yung itim. Asan na yung Grabe. gagampo mo, tol? Parehong gagambo. Asan na yung gagampo mo, pre? Kailangan na to isa. Pero bagal na rin yung nandun sa taas. Bagal na rin yun. Kasi mga lumang gagamba yan. Baka pre, huwag ka sumuko. Pare-pareho mga gagamba ko ito mga kadya. Pero pasyurtahan sila ng pili. Pako, kagat yung dilaw. Awit. Wala na, mahina na yung dilaw. Patay yung dilaw. Talo na naman. Ano ba yan, Ian? Parang Talo na naman Parang to. kulang ka talaga. Parang kulang talaga. Wala talaga, pre. Wala, tapos yung dilaw dito mga kaji. Kasi mabagal na talaga yung dilaw. Ayun, binabalot na. Wala na. Uwi, ana. Hintayin natin. Niregalo na, pre. Mga kaji, nakita na naman na nag-enjoy naman yung mga bata dito. Mga bisita natin, pinsan ko, Niregalo na, sir. kaibigan niya. Pero ilalaban nila ulit yan mamaya. Pasortihan yan sino mas malakas na gagamba mamaya. Ayaw mo na Bibs, ganyan mo muna Bibs kasi titignan natin. Hindi natin talagang binibilutan na. Pag nalaglag to mga kaji, tapos na to. Hindi natin tuloy kasi yung YouTube na. Yung mga policies silang dapat kailangan sundin natin. Pero ano to, kita nyo naman sa video, subukan natin hawakan. Pag nahulog, Wala baka walang talaga. sumalo. Wala talaga. Tiklan natin panalo to, tropa natin. Yan. 2-0. 2-0. Wala talaga. Pero B-boy, yung masahe mo B-boy, parang ano ata, masama pakiramdam B-boy Wala, pre. Pinagpawisan Dapat ata. kasi basketball yung pinunta ko dito eh. Talo talaga si B-boy, ang tropa natin yan. Para tayo, pre. Kaya naman. Stephen talaga, Stephen. Ito naman, dalawa naman. Punta na doon, yung dalawa. Wala talaga, Bibs. Awit, pre. Mali ng match. Ito malakas tong gagamba na to. Pero napuruhan kasi siya. Naunahan yung gagamba. Kaya yan, ito naman, pang dalawa naman. Mamili na kayo kung anong nilabas nyo, yun na. Pare, Ito ito stick, na ito stick. ilalaban ko. Ewan ko lang kung manalo pa. Wala talaga. Ito naman si Enzo versus si Iggy, pinsan din natin to. Bocalbs, si Bocalbs. Uy, ang bilis ng gagamba. Bilis. Parang malus. Pasensya na, hindi na talaga namin magamit ng ruweda mga kaji. Pagpasensyahan nyo ako. Gawa ng tong ruweda kasi ang hirap itapat yung gagamba. Kasi takbo ng takbo pabalik dito sa ano. Laki din ah. Asan yung stick? Laki. Ito. Ayun na yung stick ko. Hawak ako niya na. Sinong hawak sa inyo? Ayan na, si Enzo na daw. Iggy, sige. Sige, nangungurso na yung bata. Patay itong mga ipa yung itim. Ayan na. Grabe mga laban naman ito. Napakaganda. Napakaganda. Yung itim doon sa pinsan ko. Yung ano naman sa pamangkin ko mga kaji. Ito mas ilalim. Ayun, wait, ang Huli yung itim. Bay, tumakbo. Ang ganda ng laban mga kaji. Kaya balik yan, mabalik Iba itong mga laban na to. Katis yung sa kamay. Pareho to. Pero tingin ko parang tatabla itong mga to. Pero pag bumalik yung nasa taas, ibig sabihin malakas pa siya. Wala. Tabla to pala. Wala na pareho. Hindi. Lalaro pa yan. Hindi, babalik Babalik yan na sa taas. Iangat natin to. Makikisali lang tayo unti. Angat natin to. Lipat natin dito.
galaw pa pala. Ito kaya? Galaw pa ba? Okay, medyo galaw pa. Uy, wait lang, lugit na. Taligid natin. Okay, harap maigi, harap mo. Kunin ko yung maigi. Harap natin. Tayo ka. Mga kadya, mga batang sunod na mga to. Talagang dumaya talaga dito, Lugit around tayo. na to sila. Ang pinsan ko to, Iggy. Kapit. Shoutout nyo, sino mention nyo? Yung pala si Big. Sino daw? Shoutout kay Bad Things dyan. Bad things daw, Enzo, sinong class mo Enzo sa school nyo? Kala. Shoutout kay ma'am. Ito, lola ko saka yung tita ko po, nandito po. Kaya maraming salamat po, mami, sa tita ko. Laging supportive yan. Supportive. Shoutout sa service ko ay sa Mudjo. Wala siyang tiwala na pinsan ko si Gagambino. Yan na, wala daw tiwala. Yan na. Ikot mo yung stick Enzo, ikot mo yung gano'n. Gusto mo dyan si Leo? Nak. Nakita mo naman, Leo. Wala pang bilang to inakyat ko kasi Ayun parehong na. gagambang Ayun na. bagal na. Pero ito, magkakatapusan na to. Wala. Naku. Tapos na yung itim. Tapos na pareho. Kagat ka. Wala nang kumagat to. Commentator lang ako mga dyan. Naku, kumakagat din yung itim. Patay! Uy, ayun, bumawi. Yun ako, baliktad ba? Bumawi. Bumay. Baliktad Israel! Kumakambak yung itim. Kumakambak. Wala. Bumibilis. Kumakambak yung itim po. Pareho mga gagamba to ng kondisyon naman mga kaji. Yan. Sige. Yun, ikot mo. Pat, yan. Yan na. Ayan na. Gagamba ng pamangkin ko Pa. yun. Ang itim naman sa pinsa. Ang tapang pa rin pala. Hindi nawawala ng tapang. Once you go black, you never go back, pre. Wala pa. Isa pa. Ikot mo ulit Enzo, galawin mo ulit yung stick, galawin mo lang. Nakapaglag. Wala. Ulog. Laglag. Isa. Wala pa. Sabit pa. Sige, balik mo Enzo, balik mo. Balik yan. Nako, pero ano na to? Tablahin natin to, expect tayo, pareho na mabagal talaga. Tabla. Gusto kong ano yun, pero yung YouTube kasi mga G, yung Pag tabla fans ulit yung sila. isa, magsuntukan na lang yung may-ari ng gagamba. Hindi, wag ganun. Wag ganun. Bata. Zero kasi eh. Wala Hindi ko na wala hinahabol. kasi, yung pinsa ko, Bitter lang 2-0 eh. 2-0 kami, hindi ko na hinalaban. 2-0. Tita ko, mami ko po, lola ko nanonood lang. Balik ka na. Tita. Hirap na hirap Mami na oh, mami oh. mag-laban. Alam mo, madam si mami, galing Dubai ha. Hello. Yan, mami. Subscribe na. Thank you, me. Salamat pupunta. Yan, ito muna, may isa pa. Ito na. Pagkiyaan nyo na yan, tabi nyo na yan. Huwag nyo nang buhayin pa yan. Pabagal-bagal na yan, kahit pakawalan nyo sa halaman yan, okay lang. Ito, papansin nyo to mga kadi, nasa video ni Kadagit to, nasa video nila to. Daming video nakikita nyo. Ng misis ko po, pamangkin din natin. Pinsan ko. Sino yan? Sa mga tropa kaya, pre. Ayan. Naku. Parang dito ako Parang dito ako, pero hindi. Malaki rin yung isa eh. Malaki Saan galing yan, Enzo? Sino pinili niya? Ang laki Laki mga kajil. Malaki. Parang mas Pero yun, itong payat na Ito, to. hanip lumabante. Itong payat na to, ako namili dyan. Malalaman natin yan, Wait lang, ayaw mo. Malalaman natin. Naku, sa dulo ng stick. Ayun! Sa dulo ng stick. Alam ko na Aray, mananalo. sige, kagatin mo ako. Ang sakit. Mananalo to. Sa tingin ko. Aray, kinagat ako. Aray, may gigilin mo. Huwag ka pakagat yan masakit din yan. Huwag mo magpayahin. Sakit talaga kumagat to. Nakagat mo ako. Ito mga kadya, ako namili na ito para sa pinsan ko to. Ako namili niyan, lumalabas kasi kanina. Ilagay mo agad sa stick. Lagay na sa stick. Nanan. Scary ron. Pa. Let's get it on! Naku, laki talaga! Wait lang, hindi. Papalagi Naku. maliit ko. Uy, tumakbo! tumakbo. Sabi na nga ba, tumakbo yung malaki. Ay, wala. Tumakbo yung Wala, malaki, maliit tumakbo yung malaki. Ito yung akin, oh. Tumakbo yung malaki. Maliit na kayo. Ay, tapang talaga to. Yung ano ni Igibay maliit. Ang gagawin. Pero pumapalag din yung malaki. Malaki kasi mga kaji. Bulto po, bulto. Ano tawag natin Tumatak bulto mo na. mga kaji? Pero sa'yo talaga kinagat ako. Ang ganda ng patay. Ayun, Ayun na. ayun. Lag. 1-0 si Enzo. Ang laki ng gagamba ni Enzo. Pero ang tapang ng payat. Sa pinsan ko yung payat. Sa pamangkin ko naman to, medyo malaki-laki. Ang gulang mamili ng... Igibay maliit. Ayun, Naku! Dalawa. 2-0. Magulang mamili yung pamangkin ko, pero tapang talaga. Ito na po. Ang tapang na ito. Ayan na.
Dinapik ko sa kondisyon din to mga Aji, itong payat na to. Yung mga labas kasi. Talaga ako lang, ya. Wala, nakagatan na yung malaki din. Uy, tumalik Sige, sige, ayaw mo. Gusto nilang ganyan eh. Talikod. Behind the back. Behind the back. Ang back to, pag tumitik tong payat na to mga Aji, tapos na to. Ay, talikod. Ay, malikod kaya. Oo, yan, tamakbo na. Sabay. Hindi, balik pa yan. Hindi Balik pa yan, naman laglag. Dalawang laglag pala, dalawang laglag. Ayan na. Ayaw mo tumalikod, ha? Ay, Mga Aji, enjoy Nakitaan na. natin Mga bata to, mga batang syudad. Subukan natin, naglalaro din sila. At least may Ayun na, experience ayun na na. nila yung mga... Pa! Yung mga younger generation kasi na ganito mga Aji, madalang na lang yung makikita natin naglalaro talaga ng keyboard. Kaya maganda na to, yun, masubukan din nila. Palaglag, balik mo agad. Diyan na. Ayaw mo pariktayin, ha? Mamatay na. Yan na. Nako, Ginagat. Wait, hindi pa. Oh. pero pat. Ayun na. Wala talaga. Ibig sabihin yan, yung pinsan natin si Iggy, panalo. Enzo, better luck next time talaga. Yan, saka to, magtatabansa na. Ito na, si Stephen QQ. Kaya may mili siya ng gagamba niya doon sa kanina. Walang palit-palit to. Yan na ilabas mo, Iggy. Yan na ilabas mo. Upo ka na dyan. Yan na. Yung boy, eh. Oo, yan na. Sa'yo. Pero ano, Bibs? Masabi mo, Bibs? Luto. Luto, oras. Tinasiro ka talaga, oras. Naluto. Wala yung mga gagampang yan pag ako kumagat sa kanila. Ito na. Pinsan ko, saka yung tropa naman ng pinsan ko. Ito, Stephen. One game only. Stephen. One spider. One winner. So yung batiin mo, pare? Stephen. Binabati ko mga Bisaya. mga tropa na ako sa Iligan. Nan. Kita mo na. Na ako din. Bisaya ba? Na ako din kay Iligan. Mga taga Iligan. Nakop biglawa dito sa Maria Cristina Falls. Nan. Kaya mga Asia, Bisaya to. Si Iggy pa pinsan ko. Pawiin na lang next time, Enzo. Parang malungkot ata yung pamangkin ko So parang malungkot ka. Sisi ka? Ito na lang, tinapat ko, gutom. Sayang Enzo. Ganun talaga, Enzo. Pero malaki yung naman yung sa'yo. Lamang yung sa'yo doon, Enzo. Bumigay lang talaga. Pre, labas mo na, pre. Na malaki, magaling. Ganun talaga, B-boy. Parang ikaw. Parang ganun lang, B-boy. Pero tara, paglabanin nyo. Ikaw na humawak, pre. Yung humawak tayo, matanda na pamawakin natin. Ang laki din ng itim. Hindi, kaya. Dito, pre. Huwag nyo mo na pagtapatin, pre. Dito. Yan, ganyan, pre. Oh. Patay! Ay, ako yung nakagat. Ito na, championship nila ito mga Aji, Championship ng mga bata to dito. Uy, face to face. Sakman mo yung itim na yan. Naku, tumatakbo kulunto ka, yung iba ka payat. dito. Ay, Kulunto yung payat. Ay, naku. Kulunto yung payat. Katamak mo. Balikan mo, Patay Jong. yung Para payat. ikot. Patay yung payat. Patay yung payat. Ano? Babalikan yan. O, ayan, umikot na, ayan na. Patay na siya. Ayun. Bumalik na nga. Patay na tuloy. Bumalik. Agad yung block. Ang ganda ng laban pala mga Aji, Talaga, minsan talaga pag bumabalik. Yan. Si Iggy, ngumanganga na. Si Stephen, nakangiti lang. Chilmod lang. Ay! Oy, Mas namin. Oy! Medyo patay. Wala na, iniikot na yan eh. Laglag. One count. 3-0. Wala pa. Parang mag-champion ng tropa natin to. Yan. Mali kayo nang dinalang tropa pinsan Parang dinali kayo ng tropa nyo Ayaw na. Na-scam kami, bro. Naskam. Balik. Kaya yan. Ito mga Aji, sana po nag-i-enjoy kayo. Ay, nagkatis yung pa. Ang ganda ng mga laban kasi mga kondisyon din yung mga gagamba. Magandang laban. Nagkatis. Kondisyon kasi yung mga gagamba. Wala na to. Ayaw na nga sumabit sa stick ko. Nakita niyo ako, pangit yung mga angle ng pagkakakuha ko Di tayo cameraman talaga mga Aji. Ay, ayaw na talaga. Bumibitaw na. At tingin ko, Iggy, isang lagay. Hindi, palapitin mo lang. Iharap mo lang konti. Sige. Okay lang. Wala na. Pag nabalot, edi nabalot. Wala mga Aji. Palakarin mo nga pre, sige. Ayan na, wala na yan. Good fight. Bukan na tingnan natin. Wala na. Kagatin na pa tayong puto ko. Uy, ginagat yung pa ako. Wala pa. Ikot mo yung stick pre, ganun mo. Ganun mo. Yan. Ayun, Wala. Iyan na. Wala na. Ang ganda mga Aji. Wala na. Pero parang Klarong-klaro na. Ano pre, ano masabi mo pre? Ay, nako, Ay, basic. nako, basic. Iba. Hindi. Ano yung ahas? Right pick lang yan mga Aji talaga sa pagpili yan. Lapit mo nga dito yung stick pare. Lapit mo Lugi sa dito. pick, lugi sa Lugi sa pick. Lugi ako. Wala talaga mga Aji. Wala. Sinakbol Kita yung niyo naman. mga Kita niyo naman mga Aji. Yan. Ang gagamba. Itim yung nanalo.
Ang dami nilang pinaglaban-laban na gagamba. Tagdadalawa po sila lahat. Yan si Iggy. Makagat mo Ito nga si yan. Stephen, saka si Ian, saka si Enzo. Yung lang. mga kaibigan dito. Challenge Wala talaga. yan. Champion pre, champion. O tayo kayo doon pre, tayo kayong apat doon, tayo kayong apat doon, tayo kayong apat. Siyempre, gitna. Mga G, sana nag-enjoy pa rin kayo, mga bata to. O, kita ka tayo doon, tayo doon, tayo doon, tayo doon, tayo doon, tayo doon, tayo doon. Puto, Peter mo. Parang kayo mga lumapit ng pinsan ko ah, masama ang loob ah. Nato zero eh. Depende. Ang nagtapat una si B-Boy, ito, pinsan natin to, naka-jersey. Sa Stephen, 2-0 talaga. Boy, pasensya na boy. Pero si Iggy naman, si Iggy, saka si Enzo naman nagtapat kanina. Tabla unang laban, pangalawa talagang tinalo si Enzo. Malayo sa kanya pero tinalo. Mabilis yung And last game, ito, si Iggy, saka si Stephen ulit. Wala eh, kita niya naman mga adyo. Veterano. So yan, no? Talo talaga. Magaling pumili. Pero maganda naman yung laban na wala naman tapon mga kaji. Masaya nag-enjoy tayong lahat. And God bless po. Sana nag-enjoy kayo. Lola ko po. Yan, tita, thank you sa pagpunta. Mami. Ayan yun, nag-enjoy sila tita nanonood. Sa good news pala mga kaji buhay yung mga gagamba natin. Pakita ko lang to kasi yung mga iba, yung gagambang kuryente. Ito mga kaji, buhay siya. At yung salmon Pag natin. 50,000 likes, mga ka-G, magpapakagal ako dyan. Nako, huwag mong gagawin yan. Kasi ito yung salmon mga ka-Gia, boy pa sila. Gusto ko lang pakita sa inyo bago natin putulin tong video na to. Ito. May rematch to. Pag rematching ko, yan. Sa ito mga ka-Gia, abangan nyo lang. Ayun lang, God bless po sa inyong lahat. Much love and respect sa lahat ng nanonood natin. God bless po. Pinaglaban pa kami.